Hello mga Lodi, in today's video magluluto tayo ng adobong pork lempo o pork adobong tuyot in Ilocano style. Let's go! Okay, magsimula na tayo guys. Una, mag-chop tayo ng sibuyas. Red onions ang gamit ko dito. At isunod natin ang bawang. I-chop lang to ng maliliit kasi gagamitin natin ito pang marinate ng liempo. Okay, ito lang yung sangkap sa una. Tabi natin at okay. So kunin natin yung liempo. Ito yung 1/2 kilo na pork liempo. Nakachop na ito ng ganitong size para madaling mapalambot at madaling maluto. So ganito yung ginawa kong size niya. Yan guys, tatabi na natin at alisin natin yung tubig na excess tubig niya. Kumuha tayo ng serving bowl. Ilagay natin una yung bawang, then sunod natin yung pork lempo para mag-marinate na tayo. Pisa na natin. So, ganito ako guys na magluto ng adobong pork lempo. Nilalagyan ko ng bawang. Then syempre lagyan natin siya ng paminta. Pwede yung durog na paminta o yung medium lang na paminta. So sa paminta guys, pal lang siya. Kahit siguro half tablespoon, okay na. Then syempre soy sauce, mga 3 tablespoon to o 3 to 4 ang nilagay ko dyan na soy sauce. Ganon din sa guys, sa suka. Kung ano yung sukat ng soy sauce mo, ganon din sa suka. So lagay natin tong suka, mga 3 to 4 tablespoon yan. Ayan. Sa akin tansya lang guys, hindi na ako nagsusukat kasi masyadong OA yung yung sukat-sukat pa. Lutong pambahay lang naman to guys, kaya okay lang yan. Sana masubukan nyo din tong ganitong klaseng pagluluto ng adobong pork lempo. Ito guys, nilagyan ko din siya ng bay leaves. Maganda ito, pangdagdag ng bango ng pork adobo nyo. Lagyan nyo ng bay leaves. Siguro mga 2 dahon lang, okay na yan guys. Baga kaltima na yan, pasok na yan. Then haluin natin. Make sure guys na mahalo natin to ng maayos para manuot at talagang lumasa yung karne natin. Mix natin to na maayos. Yung mga bawang kanina na sa ilalim niyan, kailangan natin palabasin yan sa ibabaw para talagang mix na mix talaga siya. Yan. Ito lang po mag-marinate ng pork lempo. Madali lang guys. Kaya sundan nyo lang tong mga video ko na to. Marami namang version ng mga pork adobo. Pero sa akin ito yung gagawin ko. At sana matry nyo din tong ganitong proseso at tignan ko din kung ano yung magiging lasa nya sa inyo, ano yung magiging kalabasan nya sa inyo. Pwede kayong mag-comment sa channel na ito para malaman ko din kung ano yung experience nyo sa paggamit ng ganitong proseso ng pagluluto ng pork adobo. Okay guys, so ito pwede na natin tong takpan. Marinate lang to guys ng mga 10 to 15 minutes. Pwede na kung nagmamadali kayo. Pero kung gusto nyo mas malasa pa siya, pwede nyo siyang i-marinate ng kahit 30 minutes to 1 hour para talagang yung lasa niya manunuot talaga. And guys, after 15 minutes na nakalipas, pwede na natin siyang i-mix ulit.
i-mix ulit natin siya. Lahat yung nasa ilalim ipapalagay natin sa itaas para talagang ma-mix natin to ng maayos. So 15 minutes lang to guys. Kung nagmamadali naman kayo, pwede nyo siyang kahit 10 minutes lang, pwede nyo siyang i-mix ulit. Then o kaya pwede nyo siyang iluto after 10 minutes, pwede din. So 15 or 10 minutes pwede siya kung nagmamadali tayo. Then after nito, after natin ma-mix, maghintay ulit tayo ng another 5 minutes, then saka natin iluto na siya. Okay guys, magsimula na tayo magluto. Bale, igigisa muna natin yung karne. So kailangan natin dito ng mantika, konting mantika lang guys. Dapat mainit na yung kawali natin o kaldero, kaserola, kung ano ba yung paglulutuan nyo. Lagyan lang natin ng konting mantika, then saka natin siya ihalo. Ganito siya guys, ito ang ginagawa ko. Yan lang siya. Painitin lang natin ng konti yung mantika, then ilagay na natin yung sibuyas. Yung sibuyas guys, ito yung gagamitin natin na panggisa dun sa karne. Hindi ko ito sinama dun sa marination natin kanina, bawang lang nilagay ko dun sa kapaminta. So yan guys, ihalo lang natin yung sibuyas hanggang sa igisa lang natin hanggang sa lumambot na yung sibuyas. Then pag malambot na yung sibuyas natin, pwede na nating igisa yung karne. Okay, ayan, ang bango na, ang bango na guys. Ito, nilalagyan ko siya ng bay leaves ulit, yung galing dun sa pinagmarinatan ko na kanina ng liempo. Kinuha ko yung bay leaves doon para isama yun sa gisa, para lumabas yung bango ng bay leaves. Yan guys, yan ang ginawa ko. Yan yung mga extra na bay leaves na galing yan sa marination kanina. Kinuha ko lang para maigisa na din siya, maisama dyan. So ayan guys, pwede na natin na ilagay yung liempo. Gisa na natin siya. Ayan. Ito na yun guys, yung liempo na marinated liempo. Gisa natin yan para maluto. Ayan guys. Yan lang yung 1/2 kilo yan guys na liempo. Yan. Ayun, nangangamoy na guys. Nagugutom na ako guys, kaya kailangan ko nang lutuin na to. Ayan o, ang bango-bango guys. So yan, haluin lang natin to para sa ganun ay maluto yung mga ibang parte ng karne natin. Yan, halu-haluin lang natin para ma-mix yung sibuyas dun sa karne. Yan. So yan lang guys ang gagawin nyo. Then takpan nyo lang siya. And after 5 minutes, buksan nyo, haluin nyo siya ulit para equal yung luto ng karne natin. So after 5 minutes, halu-haluin natin ulit siya. So wag nyo nang lalagyan ng tubig guys. So optional lang yon. Kung gusto nyo malambot yung karne nyo, pwede kayong maglagay dito guys ng kahit mga kalating baso lang ng tubig. Then syempre mag-a-adjust din tayo ng alat niya kung gusto nyong medyo matabang yung lasa. Gusto yung maalat. Pero guys, wag maalat siya, lagyan nyo lang siya ng konting tubig
para mahabol nyo yung alat niya. So yan guys. So guys, itong luto na pala ito ay tuyo, adobong tuyo to guys. Tuyot siya, talagang walang sabaw. Ang pinakasabaw niya lang is yung mantika niya, pinakamantika. So ito yung klase ng adobo guys na niluluto ko, mga lutong Ilocano guys. Shout out pala sa mga Ilocano dyan, san man sulok ng mundo, umay kayon kabsat tamangan tayon apo. So yan guys, halo-haloin lang natin. And pag nahalo nyo siya, takpan nyo ulit. Yan, halo-halo lang. Halo lang yan guys. Yan yung pinagbabawal na technique guys. Yung ganong pag-mixing ng karne. Hindi mo na kailangan ng sandok o kanyan. Ganun lang guys. So ayan, lutuin lang natin yung kabilang side kasi na-mix na natin. Maya maya yan, i-mix ulit natin. Yan lang guys, para siyang professional na cooker guys. Yan, para tayong professional din, parang professional chef. Anyway, ito lang guys. Then yung pinagmarinatan natin kanina na sabaw niya, pwede nating ihalo dyan guys. Huwag nyo itatapon yun guys, para ma-mix din natin yan, para dagdag lasa din yan guys, kasi yung mga lasa niya nandyan din sa sabaw na yan. So yan, igisa ulit natin ito ng another 5 minutes o 10 minutes guys. Isimmer natin to ng 10 minutes, pwede na yan. Then after 10 minutes, pwede na natin i-serve. So ayan, nagugutom na ako, pwede na tayong kumain. After 10 minutes, takpan lang natin ito guys. Then i-check nyo din, baka masunog, kasi ang gagawin natin is adobong tuyot. So kailangan i-check nyo lagi after 5 minutes. Ayan guys, after 10 minutes, ito na siya. Tingnan nyo naman guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, medyo malambot na siya. So halo-haloin lang natin siya guys, para kung na siya, may halo yung sauce niya dun sa karne. Ayan guys, bango, ang bango guys. Ayan, halo-halo lang natin guys. Maya maya ready na to guys. Yan, halo lang natin, halo. Ayan guys, ayan guys, malapit na tayo guys. Then i-close na lang natin, takpan ng konti. Then after mga 5 minutes guys, ready na tayo. Ayan guys, okay na, luto na to, nagmamantika na siya guys. Pwede natin to i-serve guys. Ay, nagugutom na ako. Ayan guys, ito na, tapos na tayo, kakain na tayo guys. Yan lalagyan natin ng yung tirang mantika niya guys. Ayan guys, wow, yummy guys, yummy. Kung nagustuhan mo ang video na to, baka naman Lodi, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pang mga videos. Salamat!